kanya si Pio Pascual. Hindi. Episode natin ngayon, itong RV natin na Sava, RV gravel kasi to. So ngayon, gagawin natin, ipu-full setup natin siya as cyclocross. Okay, paano ko ba ginawa cyclocross yan? I-explain ko sa inyo kung paano ko ginawa cyclocross yan. Okay? Tara! Bike Talk with Papa Jack. So karaniwan sa atin, bibihira ang nagaan eh. Ang nag-setup ng cyclocross. Karaniwan, yung mga nag-setup ng cyclocross eh yung mga may hilig sa medyo rough terrain. At the same time, yung may hilig din sa road. Yung mga nagka-cross country din. Okay? So ngayon, ito, ang pinagkaiba nitong setup na to, RV gravel kasi to. Itong Sava na carbon na to. So ngayon, gagawin natin, naka slide setup na ng cyclocross. Okay? Dahil kung mapapansin mo, yung goma ko iba na. Makapal na to. Tapos, itong drop bar natin, naka-flare siya. Tapos, ito, naka-angat. So, i-explain ko mamaya kung paano yung naging setup ng cyclocross natin. Pero bago yun, lahat yan, ito, magpapalit tayo ng chain ng crank para mas ma-emphasize natin yung pagiging cyclocross itong bike natin. Alright? Okay. Dito sa stock setup ng Sava na to, ng carbon, R11. Ang karaniwang setup niya is may ounce to, stock na ounce, pero ako nagpalit na ako ng Sora. Ngayon, gagawin natin, since setup tayo ng cyclocross, magpapalit tayo ng crank at ang crank na ikakabit natin para mas ma-emphasize natin yung pagiging cyclocross. Ito kasing Sora, 50-34 ang ratio. Ngayon, siset natin siya ng pang cyclocross. Ang cyclocross kasi mas mababa. Misan 48-46 ang mga sukat. 46-30, tapos 48-32 ganun na setup ng 2x nila. Yung iba naman nag 1x. Depende sa set eh. Depende sa gustong mangyari nung race. Okay? So ngayon, ang ipapalit natin para maging complete set na tayo ay eto. Okay? Etong weapon. May nag-sponsor sa atin ng weapon ng crank. Etong weapon na G350. Made for war. Kita mo naman, made for war. Grabe. Made for war. Okay. So ngayon, ano ba ang purpose nitong weapon na to? Ano ba ang purpose ng crank? Bakit tayo magpapalit? Kasi ang ratio nito, ang ratio nitong crank na to ay 46-30. So kahit pa paano, meron kang speed. Sa rough terrain kasi, medyo hindi mo naman kailangan, hindi mo magagamit yung 50 mo eh. Samantalang dito, ito, naka 50-34 kung pang speed. Pang-speed talaga siya, itong 50 na to. Tapos, itong 34, medyo pang-malakasan na umaahon. Kasi karaniwan yung mga ganitong frame setup na mga RV, yung mga pang-cyclocross, maliliit na ang cogs hanggang 34 lang. May 34, 32, mga minimize lang na cogs. Gaya natin, naka 34 lang tayo. Ngayon, kung 34 tapos 34, eh, leeg tama tayo sa ako nandun. Pero mahilig din kasi ako sa mga. Mahilig din ako mag rough terrain. So ngayon, gagamitin natin yun. Makukuha natin yung sa speed nitong pangpatag. Tapos, meron tayong pang ahunan. Kahit pa paano. Makakompensate na nitong 30 na to yung 34 na cogs natin. Alright? Gamitin natin ito. Tara! Okay, ngayon. Kakalasin muna natin itong crank. Tapos kakabit natin yung isang crank. Alright? Tara!
bike repairing station. Yes, oh dito ka, upo ka lang dito. Dali, explain mo itong ginagawa natin. Oh, harap ka sa camera, huwag kang tatalikod sa camera. Yan, kapit ka natin. Okay. Repairing a bike. Yes, okay. Sige, Ate Amity, salita ka lang, kausapin mo sila, dali. Kausapin mo sila. Oo, kausapin mo sila, maraming nanonood. And this is a dog. Yes. And this is a dog. And then? This is a dog. Yes. Kitty dog. Kitty dog. Ano kitty dog? Ano kitty dog? Dog. This is a bike. Dad, hello this guys. Is a bike. This is a hello bike. Guys. Include paid promotion. Okay, tapos ikakabit na natin tong arm. Ito na yung arm. Ready? Let's go! Ngayon, ilalagay naman natin itong cleats at tanggal na natin yung crank cleats naman. Ah, ang sakit! Bumaon! Next, naman. MTB cleats lang itong gamit natin. Hindi tayo naka-road bike. Hindi naman tayo road. Ayos na. Ngayon, tetestingin natin kung nag-shift siya ng maayos. Kung hindi natin kailangan mag-adjust pa ng chain or magbawas kasi galing sa 50. Diba? So, nagbawas tayo. Ilan 50 yun? 4 din yun. 46. Tapos, yung pinalitan natin, 50. Ngayon, tignan natin kung hindi na tayo mag-adjust. So far, so good. Tingnan naman natin sa ibabaw ko yan.
Hindi naman stress yung RD. Maganda naman. Sa ibabaw, nakasingin ko na siya. Kapag ka, in-adjust mo pa sa taas mo, guys, may stress siya. Yun. Ayun na, explain ko sa inyo ang sukat ng ano natin, 29 by 1.95. yan, medyo may grip lang siya, hindi siya standard na pang MTB. Tapos naka 30mm tayo na lapad ito, tapos naka 34 lang tayo na cogs, tapos naka 46 by 30 na magandang pang cyclocross talaga yung ganung sukat. Okay, tapos naka-cockpits lang tayo na MTB para mas mabilis tanggalin. Tapos sa cockpit natin, ito medyo nakagano'n ng konti, nakatagilid ng konti, magkabila, tapos nakaangat. Yun ang setup ng cyclocross. Okay, sa RB, nakapantay lang to. Tapos ito naka-flare ng konti. Kung mapapansin nyo, hindi siya pantay. Ayan, diba? Ako, kaya hindi, kung mapapansin nyo to, hindi pantay dito. Kasi mas komportable ako na medyo naka-straight to. Okay, etong kaliwa, okay na naka medyo nakatagilid yan. Okay, naka-carbon tayo na 2-seat stem. Ayan. Yan ang setup natin. At ayun na. Ayun na nga, oh. Yan ang basic setup natin ng cyclocross. Para mas magang ng konti, kinarbon-carbon natin. Carbon tayo dito. Nag-carbon tayo dito. Tapos, yan. Sora tayo ng RD. Tapos, naka Shimano tayo na cogs. Tapos pinalitan lang natin ng 160 yung rotor disc natin para mas mataas, mas malakas-lakas ng konti yung brake. Tapos naka hydraulic tayo na caliper na STI na rin tayo, Sora and carbon. Basic setup naman sya kumpara dun sa una natin nung nakuha to. Tapos nag KMC tayo na chain. Nung una natin nakuha to, stock na siya na gravel. So, naka-ounce siya na crank. Binago na lang natin. Okay? Ayan na siya. From here, sa Sora, to weapon na pang cyclocross. Medyo may allowance pa naman siya, may space pa naman siya. Gahib lang alam. At ayun na. Tapos na tayo. Okay, nakita nyo kung paano natin ginawang cyclocross set tong Saba gravel road bike. Bibira yung gumagawa. So ngayon, tinry lang natin kasi mas maganda yung ganitong set para sa akin. Kasi ako, hindi ako into speed. Hindi ako into speed na biker. More on ano ako Gusto ko yung nag-i-enjoy lang ako. Hindi ako yung sobrang pukpukan, prangkahan, karera. Hindi ako ganun. So, yung 46 natin, okay rin naman to. Medyo mabilis-bilis na rin naman to. Tapos, kagandahan dito sa cyclocross kasi para sa mga hindi gaanong hindi naman kailangan ng speed. Hindi naman, wala naman sa karera, wala naman sa ano. The best tong setup na to. Kasi may 46 ka, may papatag ka. Tapos may 30 ka pang ahon. Tapos meron ka ng baon na kahit pa paano. May 30 ka, 34, 32 na cogs. Tapos, bonus na lang din doon, plus na lang din doon is yung meron kang magagaang na nakalagay. Gaya ng mga carbon ito, carbon na kung ano yung pwede mo i-carbon. Kasi ito, naka-carbon na siya. Stock niya to, hindi ko siya binili. Stock niya to. Pinagtang ko lang yung stem niya ng carbon din. Tapos yung mga nakalagay gaya nito, carbon na lang binigay natin para mas makalesen pa ng bigat. Okay? Ayun lang. Tapos kita nyo, ang ganda ng lapad ng goma niya. So, basically, pwede ka talagang mag-rough road. Pwede kang magmundok, pwede kang mag-buha-buhain, putik-putik. Diba? Wala, hindi ka kakabahan. Like pag naka-road bike ka, naka-hybrid ka, medyo hindi kaya yung maninipis na goma. Talaga, sigurado sa asalto, sesempl lang ka, gaya no, ano namin sa Mount Ayaas. Yan, yung Mount Ayaas na yan, medyo masakit yan. Okay, ayun lang.
Maraming salamat. Okay. Sa pagsama sa akin. Maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, subscribe na kayo sa ating channel para mas marami mo kayo malaman o matutunan. Kung meron mo kayo natutunan, ha? Maraming salamat. Palaging tandaan. Nahihirapan, pero hindi susuko. Ako po si Papa Jack. Paalam. Try nyo mag-cyclocross set. Masaya. Masarap.